Yo, what up mga guys? May adlaw sa tanan guys. Ada ni ada. Ang mga dragon ba? Adindot. Mau kayo no? Iya tuh, kapok yung mga viewing dia ba? Tapos sa dagingan dito, kita yung mga ini nang ikuan. Ay, hindi green ni, bago ni. Belfast guys, no? Ano yung pinaka